Makasaysayan ang ika-12 edisyon ng FIBA Basketball World Cup na idinaos sa Canada noong 1994. Bukod sa ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginanapang bakbakan sa North American hardcourt, ito rin ang may hawak ng world record pagdating sa pinakamaraming live spectators sa FIBA World Cup game hanggang sa kasalukuyan. $32,616 basketball fans ang tumungo sa Sky Dome sa Toronto para panoorin ang finals sa pagitan ng USA at Russia. Hindi kinaya ng mga Ruso ang powerhouse team ng mga kano na pinangunahan ni Shaquille O'Neal, Reggie Miller at Dominic Wilkins. Tinambakan ng Estados Unidos ang Russia sa score na 137-91, dahilan para makuha nila ang ikatlong kampyonato sa FIBA World Cup. Tinanghal na Most Valuable Player o MVP si Shaq na umiscore ng average of 18 points per game at sumungkit ng 8.5 rebounds kada laro. Samantala, handang-handa na rin daw gumawa ng kasaysayan ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP sa darating na August 25, ang opening day ng FIBA Basketball World Cup 2023. Gaganapin ito sa Philippine Arena, Bocaue, Bulacan. 55,000 ang original seating capacity ng venue, pero 46,000 ang gagamitin para sa setup ng FIBA World Cup ayon kay Deputy Event Director Erica D. As of August 15, mahigit 28,000 tickets na raw ang naibenta para sa doubleheader opening day sa pagitan ng Angola at Italy sa first game at Gilas, Pilipinas at Dominican Republic sa second game. Be part of history and personally show your support to our national team for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa iba pang detalye at schedule ng mga laro. Kasama si JM De Jesus, ako si Jody Dizon Mercado, CLTV 36 News.